Welcome back to my vlog. So for today's video, gagawa po kami ng isang challenge. At yun ay, saying no to a challenge. Tara! Hi, so, my name is Emily Shane and ang una kong ipa-challenge kay ate is suotin niya to. So, let's go! Ano to? Ano yan? Susutin mo. Easy. Okay. Tingnan ko to siya. Ito guys. Dali naman pala eh. Ayan na, basta. Ano sunod? Susunod na challenge. So, ang pangalawa kong challenge is kakain ka ng sili. Bakit? Bakit sili? Lang. Try ko lang. No. Say no. Challenge. Sige, hindi. Ayaw ko mag-no. So, kuha na siya ng sili. At kainin niya na. No. Gamay. Ano pa? Okay ka lang? Hindi. Kung nasa challenge na to, ang anghang. Ang anghang guys. Alam mo, No. so, ang pangatlong challenge is bibiyak ka ng coconut. Ano ba yan? Sige na nga. Let's go! Ayan. Ito na.
Hindi totoo. no, no, no. Ayan na siya. Kukuha na siya ng niyog. Oh. Hindi ko kaya, guys. Ay. Ito na, guys. Nagawa ko na ng challenge. Ayun lang, guys. So, please like this video and don't forget to subscribe on my YouTube channel. And don't forget to click the notifications down below. So, bye! See ya!